Magandang hapon po. Yan na naman po. Meron na naman po project. Honda City Lamos na green. Yan po. Salukuyan po siyang pinag-preparation dito sa aming shop. Yan po. Ang bumper. Fender. At yan po. Hubad siya lahat. Re-repair pa yung bubong. Dito po. Yan po siya. Nakabitin po. Ayan. First coating po yung mga minasilyahan. Ayan po, pati loob. Yung bubong po, siguro aliritoke pa. Latero. Nasa Dubai pa po kasi yung latero. Antayin pa natin. Yan lang po ang aming mga project ngayon. Matigas ang pinto, kailangan ng yan. Mamaya may kulay na yan, mga kapatid. Yan po ang pinakamatikas naming hinihimas-himas ang kanyang bagong kompresor. Ito po, kadarating lang kanina. Toyota Vios, tinatanggalan pa ng mga accessories. Ganun, was over din po. All was over. Yan. Inubuting-ting namin. Yan. Walang mga goma, mga handle para makinis katulad yan. Yan po naiiwan kasi siya pag hindi niya tinanggal. Yan po yung mga part na yan. Para nag-i-stack. Yan, ganun dito. So, sabi, pag hindi tinanggal, ito tatanggalin din. Yan po, kupas po yung kulay niyan. Yan po yun. Yan, iba na po ang kulay. Ayan. Ayan. Po ang mga project ngayon. Ayan po, ayan. Yeah. Ayan. Unti-unti lang po. May kulay na po yan. Yan lang po at magandang hapon po sa inyong lahat. God bless po sa mga nanonood. Yan po. Nag-a-addict po ng thinner. Para dumikit. Pinadikit eh. Adikit daw. Ang butiki. God bless po sa inyong lahat. Salamat po sa panonood.